Alam niyo ba, sa ngayon ay hindi na required ng pagsusot ng face mask at face shield sa Aussie! That's right! Sana all! Nang maramdaman ng Australia ang banta ng COVID noong March 2020, agad itong nagsara ng international borders at nag-implement ng strict isolation protocols at contact tracing programs. Tuloy-tuloy ang pagbaba ng bilang ng kanilang COVID infections at nitong mga nagdaang buwan, halos wala nang naitalang local transmission sa kanilang bansa. Sana all! Siyempre, hindi pa tayo makakalipad dun ngayon dahil sa pandemic. Pero buti na lang, sagot tayo ng ating biyaherong correspondent na si Ewak! Isang Pinoy na 9 na taon nang naninirahan doon. Kamusta mga kababayan? Ako si Ewak Hernandez. Andito tayo ngayon sa Melbourne, Victoria, Australia. Samahan niyo ako magliwaliw ng isang buong araw dito sa Central Business District ng Melbourne habang si Drew ay nag-work from home. Tara! Lang akong namamasyal sa isang normal na araw eh. Alam mo yun, na parang jam-pack na kasi weekend yun eh. Nung so, jam-pack na sa train, sa public transports, puno na. Sa mga museum galleries, puno siya, parang may nag-flip, alam mo yun? So it's very, parang bumalik na sa normal yung setting dito sa Melbourne. Ang animoy back to normal na buhay sa Melbourne ay resulta ng maayos na iba't ibang paraan ng kanilang ipinatupad para mapababa ang bilang ng COVID cases. Kasama na rito ang touchless payment. Yung mga local travelers like yung from other states, yung mga interstates, na na-enjoy na nila yung Melbourne o yung Australia ng walang restrictions. Pero di porket di pa tayo makalipad, ay di na tayo pwedeng makaranas ng Aussie experience. Paano? Siyempre, sa pagkain. Sometimes, a little bit of Aussie goodness goes a long way. Siyempre, hindi na ako papanggap na dahil wala naman talaga ako alam sa mga Aussie goodies or Aussie products. Actually, I do have, I very know well enough an Aussie product. My wife. This is Parang hindi ka pa sure ah. This is my Aussie product. Nakakatawa kasi kagabi, nakita ng asawa ko, oh wow! Bag full of Australian goodies! Oh, so many Oh, memories! ito yung reaction ko. I remember having these back when I was in Australia. Ganun. So CCs and things. I guess you guys are proud because it's, made Probably Australian made. generally ba pag sinabi mong Australian made, it's healthier? No, but I guess you're saying generally what it means is it's made of good produce. Alam mo naman ang standards ng mga kasi. Not to say. You're good stuff. Wow. Isa sa paborito kong pasalubong mula sa Australia ay ang chocolate-covered biscuit na ito. Ako, I just eat it like this. But when I met my wife, sabi niya, no. You gotta eat it this way. Wait. Australian episode to eh. Talk to me with your Australian accent. Okay, so what you need to do is you need to bite both sides of the Tim Tam. Make sure that there's air going through because you're going to turn it into a straw. Hindi lang. Dumudugo na yun. And then you get your hot chocolate, you put it in, not all the way, just one end so that you can sip it up like this. So, Yan. Up. sip-sip mo. Sip-sip. Tapos lumalambot siya. Hindi naman overpowering masyado na. May hot chocolate ka na nga, matamis na to. Tapos yung matamis pa yung... I guess not. Hindi pa nagtatapos ang ating flavorful Australian experience. Ngayon naman, titikman natin ang ilang kakaiba pero masarap na Aussie food combos courtesy of Chef Wade and his restaurant. I'm no stranger to Australian food, kaya I'm sure this is gonna be good. Okay mga biyahero, medyo nabigani lang ako talaga sa mga pagkain na dinala ng ating mga kaibigan from Bondi and Burke. Kasi napakarami. In, I think, very classic Australian fashion, ang lalaki ng servings. Correct me if I'm wrong, Mama. Usually, ang aking mother-in-law ay tumira sa Australia for the longest time. And I actually married an Australian, sa totoo lang. But usually, ang kanilang mga servings ay malalaki.
Pero ang talagang titikman ko na alam ko ding tatak Australian ay yung mga parang nandun lang mahanap. Isa na dyan ay ang lamington. Pumunta kami ni Iya sa Australia. Siyempre, doon siya nakatira. One Christmas yata, I forgot. Tapos, ito yung parati kang in-order, lamington. Sabi ko, ano bang meron dyan sa lamington na yan? So, sabi ko, subukan ko na nga. So, sinubukan ko. Lamington. Cake. Mukha siya sa loob. At yung mga puti, coconut. Tama, mama. Coconut. So anyway, you have strawberry and you have chocolate. It's pretty moist, ah. Parang mas masarap pa yata itong lamington na natikman ko ngayon kaysa yung pinatikim sa akin ni Iya. It's very produce, it's very product focused. Australia is very lucky, you've got everything available there. A lot of it is simplicity, a lot of it is just taking good ingredients, not messing with them too much, and putting it on a plate. Not only lamingtons, but also the famous beef pies ng Australia. Na, sabi ko, bakit meron kami pinupunta ni Iya na parang talagang sobrang gustong-gusto niya. Tapos maglalagay pa siya ng ketchup. So it's very savory yung kanilang mga pies. Very savory. Tapos maglalagay pa sila ng ketchup. To define British and Australian is hard. If I was to eat a pie, I would want something, you know, you'd get from a little bakery in Australia, and that's what brings back memories of pies. Sausage rolls. At syempre, ang paborito nilang sauce, ketchup. There you go. Ito yung mga pupunta ko sa bake shop. Automatic yun yung hinahanap nila. Madaling bilhin, madaling, bit-bitin. Para at least pupunta sila sa park kasi mahilig sila sa park. Outdoor talaga sila. Dala-dala na ito. Kain na. Tapos. Titikman ko na ngayon. Isa pang pinagmamalaki ng Australia pagdating sa pagkain ay ang kanilang karne. Chicken parm, for an example, comes from, say, the Italians or the Americans would try and claim it. Is it a real Italian dish? I don't believe it is, but Australia puts ham on it, whereas the Italians or the Americans would not use ham. So we would always use ham, and they're always big portions. Australia is producing, what I think is some of the best beef in the world right now. It's a real science over there. It's just amazing meat. And people are starting to change, right? Whereas it was, like I just mentioned, it was very focused on US. Now, the Australian meat is kind of on par with the US. I'll argue it with anyone, the US eats very well. Flavor-wise, you can't compare to the Australians. That's my personal opinion, of course. That's just, I know beef. It's what I do. And the flavor profile of the Australian product is beefier. But, it's got a more intense flavor. It's got a nicer finish in your mouth. That's more like it. A burger in Australia is very different to, say, an American-style burger. Generally bacon, egg, but the main discerning factor about an Australian burger is the pickled beets, which I love on a burger, personally. Ayon kay Chef Wade, naiiba ang Australian burger. Dahil bukod sa patty na gawa sa giniling na baka,
may dagdag pa itong steak o bacon. Siyempre, lechugas, kamatis, at keso. Pero may bonus na itlog, pinya, at pickled beets. Level up talaga sa Australia. Set. Ano ba sinasabi nila mama? Sa Australian? Nalubat. Pag maganda. Beautiful. Yummy. Ano ba? Yummy? Yummy, mate. Yummy, mate. Awesome, mate. You champion. A lot of people who haven't experienced Australia yet, they actually don't know na Australia is like a big country. At the same time, when you go to different It is. cities, iba-iba rin. So parang iba yung kultura ng mga tiga Melbourne, iba yung kultura ng tiga Sydney. Kumusta yung parang chill and laid back Melbourne culture? Pasok ba sa personality mo? Sa Melbourne, actually, karamihan ng shops dito alas 5 sarado na para magkaroon yung mga staff or yung mga workers ng time for themselves, no? So yun yung okay dito sa Melbourne. At dahil pwede nang gumala sa Melbourne, ibabahagi ni Ewak ang kanyang chill at laid-back na biyahe. Ito naman yung Yarra River, no? Ito yung pinakamahabang river sa Victoria. Nagsistretch siya ng I think 242 kilometers across Victoria. Ito rin yung main waterway na ginagamit para sa transportation, para sa leisure, no? Para recreational. Dito nagkakayak, dito nag-rowing, yung mga universities at yung mga athletes. Kung mapapansin nyo yung water, medyo murky, medyo kulay putik, kulay madumi. Pero hindi, yan yung natural kulay ng clay dun sa riverbed. Ang ibig sabihin daw ng Yarra sa indigenous language ay ever-flowing dahil ito nga raw ang isa sa pinaka-importanting daluyan ng tubig sa syudad. Pati na rin sa buong state ng Victoria kung saan nandun ang Melbourne. Isa sa mga popular attraction dito sa Melbourne para sa mga turista ang cruising. Ito yung isa sa mga docks dito sa Yarra River kung saan nakadocks yung mga malalaking cruise boats o cruise ship ang matawag dito. Ito, katulad dito, restaurant to. So pwede kang mag-dine while you're cruising. Isa ang Yarra River sa iconic location sa Melbourne. Pero ang isa pang mas iconic dito ay ang Flinders Street Station. Kung merong Sydney Opera House sa Sydney, ito naman ang sa Melbourne. Ito ang aming architectural landmark. Ginawa to noong 1854 at simula noon hindi na pinalitan yung facade niya dahil I think noong 80s naging under na siya ng Victorian Heritage. No? So meaning hindi na pwedeng galawin yung harap dahil ito ay isa ng landmark ng Melbourne. Bagong salta ka sa Melbourne, hindi pwedeng hindi ka magpapapicture sa harap nito. Ito rin yung busiest train station dito sa Victoria dahil lahat ng train dito nakalink. Kung ang Yarra River at Flinders Street Station ang iconic landmarks ng Melbourne, ano naman kaya ang kanilang iconic food? Diyan sa Philippines meron tayong national dish na adobo. Dito sa Australia wala. Ang pinakamalapit na Australian food na makukuha natin dito ay fish and chips. Now, kung balak niyo pumunta sa Australia, you have to equip yourselves with a few Aussie travel slang para medyo kahit paano hindi kayo mahirapan maintindihan sila. Okay, starting with Stroya. Sabi nila, ganito daw i-pronounce ng locals ang Australia. Welcome to Stroya! How you doing? Magkahalong how are you doing at where are you going? Parang yun yung standard informal greeting na how you going, mate? Senya. Sabi nila, Aussie term for sandwich. Kapag namamasyal sa Australia, kailangan pakasenya, mate. Tugs. Pero yung tawag nila sa swimsuit.
Eh, syempre, maraming public beaches sa Australia. So, don't forget your toes! Ang karamihan sa bahay at syempre pinapangarap nilang bumiyahe sa Australia like you. Why not play some, I don't know, typical Australian games? Let's try a game of two. A game of two up. A game of two up. Yeah. Okay. A game of two up. A game two up. So pretty much it's just really a toss coin. Yeah. Okay. Yung description mo sa game na to, para siyang Cara Cruz ng mga Pinoy. Sino yun? Anyway, Sino si Cara Cruz? kaano na native sa Cruz. Ready? Oh. Wait! Okay. Oh. Pero sa Amerika, actually sa Tom Cruise. Game. A game of two-up ay isang Australian version ng toss coin. Naging sikat daw itong gambling game o sugal ng mga sundalo, minero at iba pa. At ngayon ay karaniwang nilalaro sa mga pub tuwing Australia Day. Head or tails? Heads or tails, yeah. Yay! Wow, one up. Next. Okay. Ano? Heads or tails? Ako pa rin? Oh. Hindi ko naman. What head? So, two up. Panalo na. Heads. Say tails ako. Kadalasang ginagamitin ito ng dalawang barya at nananalo ang tumaya sa parehong heads o parehong tails. Kung isang tail at isang head ang lumabas, tabla ito at tinatawag na iwan. Two up nga! Chong, pwede na tayo pumunta sa casino ngayon? Sa pakaswerte mo. Ito naman yung tinatawag nilang toss the thong. Tama ba? Toss the thong. Yung ba yung tawag niyo sa slipper sa... Yes, thongs. Bakit narinig ko sa nanay mo step in? Just for reference, ito ang thong. Sa Tagalog, paghahagis ng tsinelas. O para bang version nila ng tumbang preso. Iba-ibang rules ng larong ito depende sa players. Pwedeng palayuan ng lipad ng thong o tsinelas o palapitan sa target. It's a fun game played among friends and family. Who goes first? Wow. Galing. Sa ngayon, hindi pa rin bukas ang international borders ng Australia para sa mga biyahero. Pero habang hinihintay natin ang panahon yan, let's try something definitely Aussie. Vegemite, mate! Actually, ayoko na pumunta dito pero talagang kailangan gawin natin to eh. Because it really is an Aussie thing. So, I know it is. You pronounce it as Vegemite? No. Vegemite. Vehemite. Ang Vegemite, isang Australian savory or salty spread na naimbento noong 1922. Gawa ito sa natirang yeast extract mula sa paggawa ng beer. Yeah, they say that it's got a lot of good vitamins in it. And yun nga, parang when you eat it, parang nagiging... Basta, ang naalala kong commercial nito is kapag kinain ng mga bata, nagiging rosy cheeks sila. So I guess rosy cheeks is to... it's kind of to say that naging healthy. The way I used to have it in Australia is you have it with a bit of butter. Ikaw yun. A lot of people have it this way. Kasi nga, malakas nga kasi siya. Dahil daw sa itsura nito na mukhang chocolate spread, nagkakamali ang iba at kinakapala ng paglalagay nito sa tinapay. Dapat daw, manipis at konti lang. Pagdating sa Vegemite, bawal ang OA biyaheros. Okay. Serve. Oh, Here. bakit ganyan? Ano? Pwede mong ganyan natin din, Tam. Ang lakas ng ano eh.
Lakas ng lasa. Teka, paano nga? Nakakamiss din kasi siya. Ano may mo itong lasa na to? Nakakamiss din kasi siya. Lakas niya, no? Kasi yung konti na nga nun, di ba? Yung specific flavor niyan. I guess parang, you know, if it's your first time to eat sushi or whatever, it's parang you gotta talk to your palate. Parts. Kaya lang konting briefing lang. Briefing muna tayo ha. Kakainin ko, medyo... Mukhang chocolate pero hindi siya chocolate. Oo. Kala mo matamis pero sobrang alat. Ganun. Yeah, sobrang alat niya. Yun. Medyo mahirap makahanap ng Vegemite sa Pinas. Pero ang madaling mahanap na Australian goodies sa groceries and supermarkets. Mga conveniently packaged and ready to cook na pagkain. The thing with Aussies is, syempre, wala kaming house help doon. Okay. So, we need things that make life easier for us. Right. So, things that make it quick to prepare whatever. Make it quick to prepare a pasta dish. Kaya we have yung pasta bake. Quick to make na muffins or pancakes. Right. Yan. So, everything na ready to make, you got it there. You can find it there. Kaya nakakatuwa talaga mag-grocery doon kasi ang dami mong makikita. Na, oh my goodness, may ganito. Kasi, syempre, yung mga prep, ang tagal eh. Kung gagawa ng brand, you have to get flour, you have to get this. At least doon, kapag may ganito ka na, nandito ka na, lalagyan mo na lang ng tubig or gas. Ano to eh? Tapos gluten-free pa. Oh man, I think our quick pancake shake mix is ready. I'm preparing the tayong bacon. I'll have my coffee also. Of course, Mother's Day. Made especially for you. Heart shape. Or apple, because you're the apple of my eye. See? There. Then, there's also design, because you are the apple. Oh, there you go. Because you're the apple. There. Nice ba? Happy Mother's Day. Wow, tinanggap. Thanks! Ang ilang produkto, kailangan ng itlog, gatas at butter. I'm sure meron din dito sa Pinas ito. But Australian cupcakes made at home by my wife? Gimme! Easy and convenient food, prepared with love at home. Dahil na! Oh yeah! May dalawang nakabilis yun? Tapos ito na yan? Galing mo talaga, mate. Pwede na rin, di ba? Ayos ka talaga, mate. Outdoor at open spaces ang in na in ngayon para sa ating pamasyal. Pero mas winner yan kapag libre rin. Walk down the colorful alley ni Hosier Lane. Isang lugar na gawa ng local at international artists. Dito makikita mo na talagang pinaprioritize ng Victorian government yung art para sa mga kabataan. So in-encourage nila yung mga kabataan na gumawa ng art. So ayan, binigyan sila ng isang lane na pwede silang mag-express through graffiti. Libre rin ang pagpasok sa National Gallery of Victoria. Malaking bahagi ng Australian culture ay ang art. So at a very young age, yung mga bata dito, ini-immerse na nila sa mga art katulad nito. So libre ang pasok dito sa National Gallery of Victoria na pwede rin sa mga turista. Ito yung equivalent ng National Museum of Fine Arts natin dyan sa Maynila. Nandito naman ako ngayon sa St. Kilda Beach kung ang trip nyo naman ay dagat. Hindi rin magpapahuli ang Melbourne sa mga
nagagandahang beaches, no? Isa itong St. Kilda Beach sa mga popular tourist attractions. Kaya lang sa ngayon, medyo malamig. So 17 degrees ngayon, so wala masyadong tao. Libre rin mamasyal sa St. Kilda Beach. At mula rito, makikita ang isa sa pinakamatandang roller coaster sa buong mundo. Gawa ito sa kahoy at powered by gravity. Libre tumingin, pero may bayad sumakay. Siyempre. At isa sa pinakapanalo sa Melbourne, may libreng public transport within the city. Ang kanilang tram. At kahit na tinanggal na ng Victorian government yung rules na kailangan mag-face mask sa lahat ng mga pupuntahan natin, sa loob ng public transport, kailangan pa rin mag-face mask dahil hindi maiiwasan dito na hindi mag-social distance. Isa sa mga tatak na Australia ay ang tunog na to. Yan ang tunog ng isang traditional musical instrument sa Australia na tinatawag na didgeridoo. Ang didgeridoo ay isang traditional musical instrument ng mga Aborigines o katutubo ng Australia. Si JP Hernandez ay isang instrument maker at pinag-aralan niya ang pagtugtog ng didgeridoo dahil nabighani siya sa tunog nito. Kasi yung tunog kasi ng didgeridoo nagre-reflect ng sounds ng nature eh. So ginagaya nila yung mga sounds ng nature para kung sila nagtitipon-tipon, yun yung pinaka-gathering nila. Yun yung pampasaya ng mga Aborigines pag nagtitipon-tipon sila nagdi-didgeridoo. Sa ngayon, pinag-aaralan ni JP ang paggawa ng sariling didgeridoo gamit ang mga materyales na available sa syudad, tulad ng PVC pipe. 5 feet ang haba. Uy, thanks, man! Or, how should I say? Thanks, Mike! Alright! Now, ito yung modern Philippine-made didgeridoo. You gotta say, actually, pagka presenta sa akin ito, medyo nagulat din ako. Kung talagang pinaship nyo pa yan galing sa Australia, yung pala, locally made, but, dude, parang gawa ng Aborigines, di ba? Galing! Alright! Ah! Yung pangalan ko ba? Drew! That is so awesome. Alright, let's try to play it. Ang pagtugtog ng didgeridoo, akala mo simple, pero medyo komplikado pala. Walang ibang butas o pipindutin. Bibig mo lang at hininga ang magpapatunog nito. Talagang challenge para sa tulad natin na first time na tutugtog nito. Ito na siguro ang sikreto ng buhay sa Melbourne. Ang mga bagay na ginagawang komplikado ng iba, simple lang sa kanila. Isang araw sa most livable cities in the world ang Melbourne. And now, I understand why.